mahitabo sa Kapitolyo ba? Surprising suspension of Governor Gwen Garcia. Surprising kay. Kaya ako nakadungog ko anang yung last year. Itong gisuspinso si Mike, kanya kasunod-sunod ba niya na sa coffee shop talks. Ang musunod nga isuspinso si Gwen pa. Si Gwen kuno ang sunod na masuspenso niya. Of course, di ka mo itong nanugutahon nga masuspenso man. So may mga kaso, so may kasuhaan, posibleng makasuspenso ni Gwen Garcia. Politika ang inundan. Noong ko na itong ilarga si Gwen sa, I think dito siya sa Spain, basta abroad, she went abroad. O niya, kung kuno ito hinundan nga, kibaw si Gwen nga, suspenso nun siya. That was last year. O niya, nawaharap to siya istorya, kaya waman yung may tabo. Ang kanto mga, naging inabi na ko, nga, kagyo kayo, confident kayo nga sila nga masuspenso si Gwen. Paninglan ako, man lagi. Na ba? But suddenly, tarong buwan na, or hinapos sa Sumto Pizza, 27 mismo, Abril 27. No, 29. Time pa. Okay, 29 yun. Bigawas ang suspension, preventive suspension order for 6 months, unong kabuan, wais wildo, ano ba? So, kagumot na. Ako pinaka-messenger sa ko na dawat ang matuwad na nga bumulita. So, pandayon, tingkag dahil di mo dugad yung chismiso na dahil ka sa kanabang marites mode mga higala. Andam na kang maminaw sa kunsala yung mga istorya related niya na maong pangitabo. It always happens like that. Mo'y akong kuha na itong higayon na frame of mind. Mo'y ako diya nasa akong mga. So you want more information. Ang available nga information nga gipadagan kadtong suspension order mismo. Manila, Nine News Manila, gipagawas to siya nga mao ni ang inungdan or mao ni ang kamanduan sa pagsuspenso sa gobernador sa lalawigan sa Sugbo. Unya, ang unod sa mao nga kamanduan ang mga hinungdan ngano ug imong sumadaw total ang mga hinungdan related to graft and corruption gyud mga igala. Okay, so it is an issue about corruption in the government. Unya, misunod niya na mga dokumento available to the public was the response, the reply of Governor Gwen Garcia human makadahibaw siya sa suspension order. Unya, later on, iyang i-issue siyang statement in a press conference, I think nasa video na. Ang ayang baruganan, di siya butuman sa maong kamanduan. Di siya mo, kay effective immediately man ang kamanduan sa Nigambayan mga igala. Or ombudsman. So di siya butuman. Bubos sa hinungdan, nadayo iya sa mga
article yun, punto-punto sa ininiang hinungdan nga nung di siya mo kanaog, di siya mo tuo sa mga komandoan. Legal basis mga higala. O iya ginag-emphasize na kuyog ta, barog ta ani, isip mga Subuano, no niya. Yapil ta niya, no? Niya, subay sa kamaturan. Truth. Moto'y linyada sa iyang tubag. Side by side sa dokumento sa niya. Kamanduan pagsuspenso niya ubos sa mga musunod na hinungdan. Nakita na yun na to. I mean, muna ang available information nga kabasihan nimo sa imong desisyon asa ka mo pabor. Kanang duha pa ka ebidensya, duha pa ka materials rather, for us to come out with an educated decision mga higala. Muna'y giginang lang na to aron di tama was passing ug correct ang atong decision, more on the correct than the wrong, di ba? So nana nang duha ka basihanan sa imong decision. Uyon ka ba sa side ni Gwen sa iyang baruganan o sa kamanduan sa ombudsman? Of course, kung mutana ka sa mga tao na imong tanawan ang tao, kailangan niya dili gina objective ang desisyon na may naagyoy political sentiment involved in the decision making. Dagang pabor sa suspension, dagang nalipay, maunay feedback sa social media, sa mga posting sa Facebook. Dagang nalipay. I mean, dili na siya scientific. Ang akong basihan ka na lang akong nakita. Sa social media, mas dagang ang nalipay kaysa nag-uol na nasuspenso si Gwen. Sa social media. I would like to emphasize that. Pero sa feedback sa nako about the reality on the ground, parehaman sa yapon. Ang wa malipay ka tumalag yung bantang na kayo nga may suporta ni Gwen Garcia. Of course, igsuon si Byron Ulaban, yan igsuon sila. So na sila platform. Di mo daw itong comments. Di ka-handle sa opposite sentiment or idea na higala. So gi-block na siya, including ang posting sa Kapitulyo. Di ka ka-komentaryo na karon. Because embarrassing man kayo kung sa imong wall mismo post ka niya ang comments, ikunis-kunis ka, i-atake kag ngayon na tao ganahin mo, di na lang ta di ta dapat ang comment, mauna ita sa atong platform. That is exactly what's going on now. Unya, analyson na to og nganong na nga di man kunaog na may ginusihan nila sa balaod nga di mahimo na kung di ka manangit sa COMELEC, di ka ka-implement ang preventive suspension. It has to have an approval from the COMELEC, considering nga doon na kayo election ug mao sa balaod. So ang gisayt sa response ni Governor Gwen Garcia sa suspension order with legal basis.
apan dili kumplito mga higala nga. I mean, I immediately noticed this ba nga. Okay, ano ba kung di mahimog di mo agis kumilik? Ano ba? Nga na lesson mo, yeah, could be kay kung sa manana man na printed ang nabaluta sa may tabo na, you know. So, na ay kabahin ang kumilik inara. Ug na sa bulaon nga manangin sa kumilik. Pero na may sumpay. Gawas exception gun mga higala nga di na kinahanglan buagi pag kumilik panangin sa kumilik. Gawas ko ang kaso about graft and corruption. Nya kanang tanan nga gisayad sa ombudsman sa suspension order puro man related to graft and corruption. O abuse of authority, kana abuse of authority, that is still corruption. So, muna mga higala ang makita na to o alag na ko ibang abogado o masayop ko doon na ko convenient skills di mo abogado pero karon sa akong pagkadili abogado o base sa data or evidence mga higala or available materials to make a good judgment. Kumisido ko na angay yung kanang sayo pang ilang baruganan sa Kapitolyo. Kumisido 100%. Pero ang akong kuhan lang kung sayo panggaling ko tungod kay na mga pinulungan legal lahi og meaning sa pinulungan nga sa yanong lugsurano kanang mga terms ba kada perlita do so may ako example na kana you may go to the party kanang example na nga sentence you may go to the party dili na sigurado nga madto ka or makaadto ka posibleng kang makaadto kay may pa man you may muna'y binisaya ako ka ng kahulugan kita'y pagsawa na dami pero sa legal na ay different meaning na mandatory gusto mo yung may excuse so mauna siya gamay lang nga so 99.99999 ang akong pagtuo nga sayop ng Kapitolyo sa legal sayop ang Kapitolyo klaro mo kayo ang exemption madi na kinala mo agay kumilit kung ang issue or ang accusation is about graft and corruption pero nga nung di mong punaw ka mga maing lakib sa mga abogado ni Governor Good Gasaya ako amigo na Atty. Jong Sepulveda from di man na yeah. Mantigo gina si Atty. Jong Sepulveda so nga nung mo to ilang ipanayag na baruganan base sa legal nga baruganan nga naman may sumpay ito so kay bawagin sila nga balido itong suspension pero nga nung di man mo tuman ang gobernador head all na election precisely di na ko buhian niya akong advantage karong panahon na kay dako ni nga advantage na ako sa incumbency status kaysa masuspended ka bumalik kapag ka-civilian o ranggo. So mo nagisukla na nila nga di siya manaog yun hangtod mauman ang eleksyon. Kaysa gayon nga manaog siya si Junjun Nabidi Mamlingkod as Vice Governor. Mo upas man sa itong ilang termino. Ini ka tapusan sa Mayo kay ni ka Hunyo 1 mulingkod naman ang bago mga nangapili nining eleksyon nga umabot.
ang lingkod naman. Nga bagong senador, o isa itong nangapildi, isa itong nakadaw, mga lingkod. Padung sa ubos, lahi ang kamada na. Diba? So, mawagid siya sa passing, sa dugay panahon mga igala. Kininamili ng mga adlaw, effective immediately man. Wala na siya sa gawom. Ako kayo siya gabuhian na advantage, di ba? Ang iyo paggamit sa resources ba? Sa Kapitolyo. Common man na, dili na issue para ako because almost everyone does that. Dugay mo silang galingkod na, so normal rin na. Di ko mao, pero it's not my intention to dwell on that. My intention is ang kamarunong lang yun, di ba? Ang ngayon magbuya no dili, Maria Yusef, ang consequence, magbiya siya mga igala pa doon sa eleksyon. Mukalit siya o kalimdak. Mukalit o kalimdak right there and then mga igala. Kaya yung mga kalyado, mga mayor, hindi nakakasali gara. O mga sagahom. Unya ka ng mga tawanan, marunong na, gikwintan nilang daan, ikahuman sa eleksyon. Period sa daan, paglingkod ni Johnson Davide. Ay mo expire na lang ang term. Apel si Gwen ka-expire na. Problema niya kay, na may unong ka, buwan nga suspension. Palitag na og siya mga igala. Ini ka, unyo, lingkod ng bago. Di man sa kalingkod kay, in effect naman, in play pa man mga igala ang 6-month suspension order. Di ka pa sa kalingkod. And gikan na ng pagsugod Hunyo, hanggang mo, pupos na unong kabuhan mga igala. Naghan kayong mga pangitabo pa, no? Posible may tabo ba? Not in her favor. Diba? So may sigurado sa usay may tabo upa po. Ang akong pagtuo magagalang mulugak ang kuhan, mulugak ang suporta sa mga mayor. Labi na kay kusog kayo ang sentimento pabor ni Duterte nga maugay sinugdanan ng suporta sa mga tao o kalagot sa mga tao. So ka sa kalagot sa mga tao, makaluluoy ka, binagpolitiko ka nga midagan. Kung ganyan ka problema niya na. Muna ang hintang ni Gobernador Gwen Garcia. Kanya ka na mga mayor, marunong kaya na, sige, bahala na mo sa kuhan. Siguro alam ko. Ang mutog na yan, nahurot na si Rugatag kanan. Ang mga, para magamit nila sa eleksyon pa. Ay, mga tag mga ng Kapitolyo, o kwarta nga to sa mga mayor nga igala. Iba ko sa na, 100%. Mga tagdaan na ron. Ulihok sa mga mayor. Sige na kang meeting na kay muikya sa mga og mo desisyon na di na sila magpanuko pagbudhi. Di na sila magpanuko pagbudhi. Kana kadlok na nga sulit kay sila Gwen karon. Kadlok na sila. Sumaw na gusto sa ni Gwen nga ma-maintain yan ito mag-eleksyon kay magpadayon ng mga kadlok. Mukanaog siya. Kanang kadlok kutob na lang na sa 60% siguro sa mga mayor na naakaroon niya. Public official. Natapo nga na niya. Drop na down to 60%. Kadak kong di malas. Kaya moving forward lagi, kahuman sa Hunyo, mga lingko ng bagong napili na yung mga nakadaog, mga bagong players, namalik makaha. I mean, resulta sa election ba? Di na mao ang kaimtang karon.
nanay-laing kamada sa Senado, padulubos. Unya ang umabot nga eleksyon after this May 11 election is the election in 2028 presidential election. Mga higala. Mas grabe ang bugno sa presidential election. Mas grabe ang kwarta nga mo baha panahon sa presidential election. Mga galantaw na daan mga mayor karon, ilan na nagitanaw mga politiko karon gatanaw na ni ana unsa may mga possible scenarios padung dito sa presidential election of 2028, 6 years after Bongbong Marcos. Gatanaw na sila, galantaw na sila sa mga possible kuan kanang mga possible missteps ba. Marunong mo na sila. These guys are smart, believe me. Smart nga Machiavellian. The bad magana Machiavellian, pero there's a good side of Machiavellianism. Kana ila bad gina. Di mamilok mo traidor. Pero pagkatao na sa di pa sila mo balingbing ba. Pinta na lawit. So, ang scenario, mga igala, long-term scenario, which is still damaging to the interest of the former governor. Suspended siya. Antong makabalik siya sa pwesto. Kaya ito nung kabuuan naman ang suspension. By that time, ako nagkausaban ng kamada iniglingkod niya. Musta man ang mga mayon na to? Roll call sa siya. Roll call sa na siya kay to check on their control ba? Nanasay pang-awayo na. Kada positive scenario na nga, makadaog siya. Or siya mo daog korelasyon na. Kung ang negative atong kwentahon, mapili siya ni Pamari 4. Di na siya kabalik. Di na ilitigate na mo paano sila ka ng all the way to the Supreme Court na igala. Ilang i-contest na yan. Suspension. Anak mo juga dia. Magpabilin siyang aktibo para sa 2028. Problema ng mga senaryo kay nausap rin kamada dito sa kulungan. Wala siya mo suporta yun sa mga Duterte. Wala yun. Tuas siya mo taya ni Bongbong Marcos administration. Dito siya, tuas siya mo taya, pusta siya dito. Kunya, wa man ta magto sa iyang pagpusta na dito sa administrasyon na yung overwhelming support good, visible support, and wa man ta magdahom nga na may tabo sa diyang idakop sa Duterte kita sa hig na usap mo na usap English nga may nakaingon mga igalan na usap ang sentimento sa mga tao. Padaaraw na ito. Bata magdahong yun. In fact, doon na eleksyon na wapadakpa Duterte, pero sige ng rally maiso gara. Huwag nga punta magtuo nga dili smooth sailing ang iyang kandidatura. I-vendors niya. Smooth sailing yun. Yung mga ba? Isura eh.
token opposition si Pambari 4. Pero way magtuo magdaog. Una, way kwarta ang iyang partido, pinipilaban. Partido Duterte, kung saan sila kwarta. Pag kay tabo mga higala, gitakop si Duterte, yung saka na siya. Nasuko ang mga tao, kita mo kayo. Kasi kung saan pa naog manipulate sa media, mga pro-Marcos media, kinagrabihan, historical na nga, phenomenon mga higala sa Philippine history. Nga ang practically, murag, labos katunga siguro kalibutan ang nairally pabor ni Duterte. Di mo kalibutan na kuyanap sa di mo kalibutan na pangitabo na nairally sa mga lugar. Sa kasa, basta dagang Pinoy, naagi rally mismo dito sa The Hague. Nanay lugar dito ginganlan ng Duterte Park kay magtapok yung mga tao dito. Dili na ordinaryo nga pangitabo mga higala. Kita nga buhi karon makapanghambog ta nga hitabo na panahon nato. Talagsaon na and it is the envy of world leaders nga ang constituency ng nana ka-attach sa kanhi presidente. Dili, incumbent ha, kanhi presidente. Kasi siya ano na mga pangitabo ni Gala Esther. Kundi ang consequence niya na unsa may tabo sa 2028. Kinsa may mudaog ug moingon ka karon og somebody else will be crazy. Right now ang mudaog yun si Sara Duterte. Mo'y mudaog og eleksyonon ug mo pabili ning maong sentimento hangtod sa 2028. Sigurado na mabitaw ng kanunay nilang birahon si Sara pa daw sa ubos. Sure winner na siya. Sure winner. Bisa ko pa sila kay Bawag kasi finally ikontra nila. Gakausa sila nga birahon na ito na sa ubos. Ni Kauman, unghanan na sila siya sa ubos. Pahalang mag-away punta. Ang atong common interest is matangtang na siya kay unghanan na siya watay chance. Muna mga higala. So there is an agreement, tactical alliance sa mga komunista o kaning mga traditional politicians. Tactical alliance. Pagbuno sa na sila, man na magsubay prinsipyo ng inang alliance. That's how I see these things. Unya, ari sa probinsya, mo lagi. Lahat ng kamada. Kung masayop ka o dapig, kanabang you stand against history. Your stand is opposite sa pangitabo sa kasaysayan. You're stand against, something of historical proportion. You're on the wrong side of history, laktod yung pagkasulti. Imo nang hununaon o ka na mga politiko karon gunong na mga higala ang senaryo. Kung matuman na, di man na sila mo fade, no? They will still be around, but ang the beginning of their dominance in politics. The beginning of the end. They will still be around, pero not as powerful as they are now. In the case of the Gwen, interesting mga higala, really interesting.
We'll see. Ang akong yung ikagulan lang nalagay kay murag tao-tao sa umahan ng mando. Tanang analysis given nga na ay politiko kapaluyo na dili na independent decision sa ombudsman. Isugo na politiko. Ano na yung paita na rin. Pero kanano nga kamando ang mga igala, I'm not naming names to avoid kanabang mga personality na sa mga quote ng followers na. But manglaki na ang iyang krusada yun sa iyang record is anti-corruption na siya, anti-pinuang ba? Dalang ito na pag-resulti, pininsipyado mga pagkatao. So, hopefully, maunay mo prevail na nothing to do with partisan politics. This is a job I have to do. Muna akong mandato sa katawan. Ombudsman ko pag-ukot sa mga kurakot. And he's just doing his job. Na mag-iigong kapasihan ka nag-ihanti si Di Parine. Kasi kailan mo ng Di Parine? Garcia mag-i middle name. Pero hindi siguro na sila kay Garcia man. Na may middle name na Garcia. Kung maisgot ka Garcia sa Cebu, huwag mo ng mga Garcia ha. Anyway, kuha na siya, organizer din na si Garcia sa Duterte Riders. Duterte Riders, mga igala. Muna siya ang kakiha. Nakatukma mo sa iyang kiha. YECC, nag-violation ba? Hakot ang desiltation masiguro ka na bang kukubo ng yuta o mga bato na sa sapa kay na mabaw na o magbaha mo awas. So mo na nga aron dili mo awas paladman kay na silted na kayo. Desiltation kontrata ipos ng graba na tungaan ng sapa. Pila ka, mga bato, ano ba? Kwarta na. To padong, kwarta ha. Ngunay, nag-insinuate ka, there is corruption. Unya, beyond her authority to grant, to sign a contract, to grant, nga na maong San gravel mo siguro na company or basta kay related to construction ang negosyo ng tawanan naka kuha sa kontrata. Unang kasura. Aligre na siya. Unya ang gisaligan sa mga Garcia in their politics is ang ilang legal na asset. Connected sila sa justice system. Sa mga sa nasod na sila'y connection ya. Influence mga connections and they know how to use it. Iba huwag mo gamit na ng koneksyon ng mga igala. Sa judicial system, naabdako kayo influence to sa may pabling ng dapita. Apparently, napanayo ng koneksyon eh. Asset na nila. Kunya, mapildi siya sa legal ano eh. Nadutla na dyan siya sa plaod. Diba? Nadutla na sila finally. Kaya waman na nadutli. Katong malili nga issue. Waman to kandot. Katong malili property purchase ba?
Wato kaduot na gala. Sa pa, sisi. Wa matandog. Sisi. Skandalos ka ito eh. Katong Malili property. It's a huge scandal. Why na tabo? Wa kaduot ang balaod. Kaya desisyon sa balaod may sa puyo gitana. Why na tabo? Yeah. Pero ang perception is lakas kayo. Yan napita. Kanina na mag-threaten no. Ihata mo anak, bantay mo anak. Gihatagan ginilag emphasis nga. We are powerful because of the law in our favor. Adlukon kang kiham, nana ba? Ya, may tabo ng pildi gisalaan ni kasuka. Kaya iapilar man eh, in final decision yun mapildi. Wana, balik na pa ko. Look lang day. Di na day as influential as before. Una mga igala, ang akong nakita. Nagyoy, kuhan ba? Huwag di ka na painumdum, pinatuban yun. Kanabang painumduman ka sa Ginoo nga, sobra naman ka. Painumduman ka. Idadat or miapot yung nga, tiyara ka kutob. Hindi man kita magpadayon. There is always an end to everything, as a matter of fact. Kita nga, kanang diminishing return happens. Ugari ka sa world history, mga empires, dynasties, natapos yun. The fall of the Roman Empire, una individually na yung mga Marcos is one hell of an example nga there is such a thing as downfall no matter how strong you are. Muammar Gaddafi. Na-end na eh. Kani mga ligon, kani mga strong kini sila nga tyrants. Kana pa kang little tyrant. Wala na. Muna ang doomsday scenario, mga igala. There is a time to recover. But the way it is going, signalis na yun nga fall of the Roman Empire 2.0 scenario. Mahunong gini ay. We'll see. We'll see. It's just a scenario ka kung present. Kaya, kinsa lagi nagtuo nga mo, ligo ni si Pambari 4. Pagsugod yun, wag yun. Wag yun paglaom si Pambari 4. Bisag kinsay pasultiyo ni mo. Mismo si Pam, ngayon, pagsugod nga, ato lang yun yung daganan. Eh, sugo man tao niya. Kuan sa kinanglang nasa'y alternative ang mga tao. Pero siya, mismo sa pag-istorya ni Pam, token lang tanga kandidata na, but we will give our best shot against all odds. Wag nga po na. So dito na magsugod mga igala nga may pick up, pero yung itong maisog rally na ride sana napurma na ang iyang kampanya. Kunya nahitabo itong pagdakop ni Duterte, kidnap, whatever term you use it, paingon sa dahig. Pag-ulbo ito, usab yung kamada mga igala. Usab yung kamada. Yun nga, mismo, kisa na maka-afford sa una na nga atubangan mismo, hadlog sila. Ang hindi na hadlog ka or mahal din mo siya. Ngayon karoon, pag-ingon nga, BBM, di naman mutubag ang mga tao na siya.
sa iya mismong utubangan. Sa iya mismong utubangan. Dinggit o Duterte, it happened several times already. Naagi problema. Kung sa basketball pa, now we have a game. Kasi managtuo nga moabot anang mong senaryo mga igala nang nagduol na pagyod ang eleksyon. Gidugangan na yung suspension karon. Mura kag makaingon ba nga galing o destiny ni Pambari 4. That's another perspective. Galing na destiny ba? Sana ginuguhit ng tadhana o may gala na mag-gobernador siya. Tara nag-iingon lagi sa ko, Bigo Boy Flores, kasi nga, anong dagan ko kay paglaom? Talking about kanang mga wagi paglaom yun, kana, di isang qualified na ba? Meaning, di ko tangay nga magpilion pero mo file man. Ang file mo ka, pobre ka, pasagay, pagkainungdan. O mga matay din ako kontra, di ako mo yung kadaog. Ana mga pinunto na istorya. Pero bot sa bot, destiny. Destiny mga igala. Dagan nagkapamdi, I mean, ang pag-develop ba into where she is now in the campaign. Taas ka ng spike, mga igala, can imagine how tulbok kung maayo, pa doon sa bubok, ibabaw. Kunin mo nang i-graph. So, kana mga igala. Kung destiny ka. Kung samanta mo, pugong sa Ginoo, pugong sa Ginoo. Magkaingon kita nga, the voice of the people is the voice of God scenario. Pero kung prevail ang kwarta, dili na voice of God. At pa mo daog si Gwen tungkol sa gibuyan niyang kwarta. Dili na voice of God, voice of Satan na siya. Scenario. Kaning tanong, sitwasyon na black and white, they go black, we go white. There's no such thing as shades of gray, mga igala, the way I see it. Yeah, could be. Ano yan, nangataw ko, strength na ako, is kanta yapon, kanta, nasa kanta. Anong man kaya si Alex kung ano? Positive kayo outlook. Bisa ngit-ngit unta yun, pero ano ba? Manigingon ni John Lennon, you may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. Grado ko na. So, kita mo, may tabo ang atong gustong may tabo karon. Praise the Lord. Praise the Lord. Sa national scene, mga igala, na ay mga hinanggaw yung survey ba? Nawagi mo to, klaro kayo nga propaganda, pero hatagan doon nga po ng pagtagat. Ang agi nga, part of the scheme na siya, funded na siya nga movement. I-announce yun na, niya balik-balikon. Brainwashing ba? Nausap ng kamada, mas popular na si Bongbong. Sila na popular sa survey. Una, kanang
mga tao nga nasuko sa pag ni Duterte sa dahig, dili na daghan sa survey. O niya previous record, o niya karon ubos na kayo. Anak ba nga? Inanggaw yun. O niya ang Kongreso, lower house, mo pinakataas og rating sa mga government agencies and institutions. Congress ang top notcher sa approval rating. Mutuo niya na. Grabe ka, ang ilang gaslighting style is wag yung tuli ba, so stupid, I tell you. So stupid. Stupid good. Wag yung tuli mga igala. Dapat ka dito ta? Oh, ini nasyonal ni. Di tinagalog man. Kalusugan. Kalusugan, party list. Kalusugan, party list. Ang kampanya, nagkakwarta. Kuhan ko ka ng rekurida. Gaston to. Gaston na. Mga igala ka nang magparikurida ka. So naay kwarta, kalusugan party list. Talking about party list, samtang naapa na, pero angay ginang i-abolish party list system. Pero kay naam na ron, ang akong i-recommend ninyo mga igala, Rumdi Mimo Osmeña kada sa binugoy nga istorya idilbig una si kinsa pa nga mga kandidato karong panahon na idilbi na ko na si Mimo Osmeña. Bongbong Marcos layor kaya na kana mga nanglingkod karon sa pwesto ayo ra kayo it comes to economic na the knowledge of economic Wharton Fellow dili ang og credential international business na siya until kuan siya slow down siya kuan kanang layo ra kay ito nangagi ito ba kalusugan at least na tingog dito sa ibabaw nga mo just go to economics nga di kaik ng mga kontra ng diskurso. Unya, usab ang interes sa mga sa politika, if it gains attraction, mausab na ang atong barometro. We will be talking about the economy stupid in relation to politics. Hopefully it will happen. That's my hope. Kana mga bayan, kaprila, sana ayaw magbutar, anak niyo, huwag yung kapuslanan ng mga grupo, ha? Kanang act, wag yun na inungda. Same old banana, wag yun na inungda. Why mga proposals, mga sound kaayo, mga igal. Wala. Kana lang, ipaibaw nila nga naluoy sila sa mga kabos, kung sila mapili, daghang madawat ang mga kabos sinabang sa gobyerno, mo na ilang i-promote. Musaka ang inyong retirement benefits, may kumbuhaton, kanang sweldo, bida, dakong makakin ang ilang una mga igala, kay bawagin sila nga pang, kada si Kiko Pangilinan o si Iba Makino na Pinklawan. Sugod sila nga increasean across the board 200 pesos mga igala ang suhulan sa mga mamumuo. Sugod sila. Well and good. Isa may di ka na budako o sweldo sa mga tao. Pero pagpunta na, unsa mo yun na sila tinuog na nga pabor sa mga kanang mamumuo. Inigsubay ni mo dili
So kanang ilang pag-uyon-uyon na politika na kay bawo sila nga di na may tabo. Ikaw, Madre ba? Okay na ba? Bilig sa kuryente. Sumaw na siya. Ako i-promote nga party list. Ako intention nga mag-isgot ko party list pero ngagi lang ito ng pandya. So, ayan ninyo kalimti ang prompti. Huwag na mo'y pangutana nga nung kanawan, Lex. Tubangon tagi mo anywhere, anytime. Huwag akong ikasiguro nga superior ang mission and vision aning partiduha. Solid kayo mga igala. Progressive movement for the devolution of initiatives. From the progressive movement for the devolution of initiatives. Ang laing kuha na ang para sa yano nga mga lungsuranon sa yun masabtan yun. Probinsya muna development initiative from the Gabon. I-devolve yun ang resources aron mo asinso ang countryside. I-devolve. All initiatives. Sa lakto ng magkasulde, magagala, mag-federal kita. That's the way to go. Ato i-diffuse ng espiso kayong gahop sa presidente karon kanang highly centralized unitary form. Ang nga ginang isalikway. Kanang maong sistema sa gobyerno mga igala, disinyo ginaaron mangawat ang naa sa gobyerno. Nga di mo, efficiently plunder God. To efficiently plunder the colonized territory. In our case, Spaniards ang nag-colonize na to sa atong teritoryo. We cannot call it a country then, but it is our territory. Ilag yangkon. Highly centralized unitary form. Pagbalik ni sa mga katsila din ni 42 years 42 katuig human mamatay si Lapu-Lapu sa Mactan. Ibalik ang mga katsila 42 katuig human yadto. Miguel Lopez de Legazpi. Kunya 300 sa sila kabuok mga higala, 300. 300. Kunya ang census mga higala later on, but na census documented gina siya nga census panahon sa katsila. 21,000 ka mga Pilipino ang nasinso. 21,000. Bisag gamay kaayo ang ginaganon, Pilipino, kontra 300, bisag napasilikan yun, oy. Pero ano, naulipon man ta. Epektibo na pumagiha, eksperensyado sila pag-implement na silang North American campaign. They became so efficient. Unya ang template lagi, highly centralized unitary form of government. Magtudlo ka lang o mga imong paboran niya. Mo mo suguon pagpatuman sa inyong gustong may tabo niya. Suportaan ninyo. Na imuangal, i-report na mo kay kami bala. Divide and rule. That's how they succeeded, mga igala. And believe you may, but you better believe this because this is really 100% true. Kanang maong sistema, Jesus, centuries ago, nagpabilin din sa Pilipinas ang tugaron, wala na ang colonizer, pero ang setup, ang struktura sa panggobyerno, nagpabilin. Mo na lagi nga, aon ka ng presidente, baka doon lang ka dito, dato ka na gamiton. Daghang mo pahimos
adong sa ubos. Because that is really the setup. Mag-create ka layers o bata-bata. So, kanang mga bata-bata, mupahimos na sila. Okay ra na. Basta kay kanuon naming bahina ni mo kami diri sa babaw. Bata-bata system. So, ka sa gobyerno, not because of your merit, not because of who you are and your accomplishments in life. Doesn't matter. What is important is qualify ang imong grado sa civil service, sa kakapasar, sa kay pasar ka, civil service, payas na ka. Appointed na ka, natapos sa ginawa, sa gasa, kapadong, na kay posisyon ng gobyerno. Dipindi o kasi naglingkod. Unya mao gyapon kanang kapaduol ka sa luwag, kapimos ka. Mao man na ang reward system sa highly centralized or colonial system ng ikala. Kanang na PRS, tila resulbad, tila resulbad, sulbad ba yung ikala. Mao na prevailing karon. Unya dynasties. Dynasties. Produkto na siya sa highly centralized unitary form of government. Kaya ng dynasties. This is the system that created dynasties. Natin panahon